home remedy guys para sa ubo. Yan, steam orange. Steam for 40 minutes. Tapos kinat nito yung taas. Tapos pintos na nito, lagyan ng salt. Tsaka steam for 40 minutes. And then kakainin itong laman at saka yung juice para sa ubo. After ng mga maraming gamot, ito nang kakainin ko. Yan, para sa ubo guys. Orange. Ayan yung juice na yan, iinumin yan. This is the second day na aking kakainin for my cough. Marami na tayong nainom na gamot ng doktor. Mag home remedy na lang. Bye. Thank you for watching.